Malapit na tayo. So, ayan yung cake. Take me down. You're guessing for a boy? Aquifers and springs. Baby first. Good morning, guys. Today is April 1, 2025. It's a Tuesday. Hi, love. I'm with my husband. Ayan si Paco. So, papunta kami ngayon ng mall kasi mag-grocery kami at may bibilhin kaming box para itabi na yung mga pinaglumaan ni Koa ng mga clothes. Kasi totoo pala yung sinabi talaga nila, guys, na sobrang bilis lumaki ng mga bata. So yung mga clothes niyan since newborn until 6 months, hindi na kasya sa kanya, guys. As in. So, itatabi ko na yun. So bibili na ako ng box. Itatabi ko kasi syempre may plano pa tayong magka-baby very soon, diba? After 2 to 3 years siguro. And mag-grocery lang kami ng konti kasi wala na kaming stock sa bahay. And bibisita yung sister ni Paco tsaka yung family niya, si Nakina, si Eli at saka si Benji. So, di ba, love? So magtapok-tapok kami sa balay mga sis and si Al. So guys, itong asawa ko, sabi ko sa kanya, anniversary kasi namin bukas. Sabi ko sa kanya, bibilhan ko na lang siya yung Converse na Chucks ba yun yun? Anong pangalan yun ba? Chuck Taylor. Chuck Taylor lang na parang low cut. May ano na kasi kami na dapat di na kami bibili ng mga shoes niya. Gift ko na lang yun sa kanya as anniversary gift. Tapos anong sabi mo kanina? Malapit na yung... Malapit na yung birthday ko. Malapit na yung birthday na. So bakong sapatos na naman? Oo, kakain tayo. Tapos, yun, magsishopping konti. Wow! Ayaw paawat, guys. Shoes is life. Take one. Ito na lang 495 ra niya, buy one take one lang. Clothes raman sa ni Koa, may sulod. Ana lang, kuya. Nani, pangkangkuhan lang sa dang supra. Hey guys, so today is April 2, first wedding anniversary namin ni Paco. Yay! At today din, Koa turned 8 months old. 4 months to go, mag-1 year old na yung anak namin. Sobrang bilis ng panahon, guys. Kakain lang kami sa labas at nag-order pala ako ng cake. Papakita ko sa inyo mamaya. Sobrang cute ng pinagawa kong cake. So, ayan yung cake. In-order na pala namin to sa Butter Dream, guys. Ito yung business ng sister ni Paco. Sobrang sarap ng cake nila, walang bias.
Good morning, Lolo. Say good morning, Lolo. Good morning. Good morning, Papa. Hi guys, today is April 4, 2025 at huwag niyo nang pansinin yung aking mommy outfit kasi ganito talaga tayo, wala tayong filter dito. So anyway, right now, pakita ko muna sa inyo. I am removing the clothes na hindi nakasya kay Koa. Sobrang emotional yung stage na to. Hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko, guys. Kasi tignan niyo naman yung mga onesies niya na ganito. Hindi nakasya sa kanya. And as a mother, medyo nagiging emotional ako doing this. I know most moms experience this as well. So, i-embrace natin yung stage na to. At ina-acknowledge ko that my son is growing and he won't be this little. Wala, yun. He won't be this little. So, I'm just enjoying every moment ngayon. And sobrang likot na ni Koa ngayon, guys. Soon-to-be moms who's watching this, totoo talaga yung sinasabi nila, guys. Sobrang hirap ng pagpapalaki ng mga bata. Pero, mamimiss nyo talaga yung mga moments na yun. Pinapatulog nyo sila, pinapadede nyo sila, hinihili nyo sila. As in, mamimiss mo yung tipong tulog lang sila ng tulog, yung newborn face niya, yung hindi pa marunong mag-crawl, hindi pa marunong sit down. As in, mamimiss mo kung gaano sila kaliit dati. Ito talaga yung mga newborn clothes niya, yung baby pa. Kaya ngayon, mindset ko, minsan ang hirap kasi talaga, kahit na alam mo yun, may help ako. When I have time, I make sure ako talaga yung nangapantay. Nakakapagod talaga. Ano pa kaya yung mga mommies na walang angel sa bahay? Saludo ako sa inyo. Ako kasi ang dami kong trabaho. Ayoko akuin lahat kasi baka ma-stress ako yung magkasakit. Siyempre, hindi ko pa mamimigay ito. Although may naibigay naman na kaming mga clothes sa kasi ni Koa. Pero hindi lahat kasi, siyempre, may plano pa kaming magkaanak ulit ni Paco. So, I'm keeping all of these. Annyeong, guys! Same day, around 3:45 p.m. at may Pilates class ako ng 5. Jane will be with me. Pero, isasama ko si Koa at saka si Denden today sa Pilates class ko. So, ito lang yung ating attire for today, mga sis. Ayan, may sports bra tayo sa loob. Tapos, yoga socks. Naka-cyclings lang ako. Sorry, sobrang gulo ng kwarto. So, ayan lang. Arats! Hi guys! So we're now here at City Sports kay na-attend me sa gender reveal ni Charlene and Kuya Mark. Obviously, we are Team Boy! And here's Koa.